room tour dito sa Butternut Hotel kung saan ako nagsistay dito sa may Chinatown sa Singapore. Okay, so it's located at Teck Lim Rd. Kung gusto niyo magstay dito sa may Chinatown area, so check niyo rin yung hotel na to, baka magustuhan niyo rin. Okay, so location wise, gusto ko siya kasi may mga malapit na bus stations, hawker centers like the Maxwell. Tapos nandyan din ang mga MRT station na may Outram Park Station at saka Chinatown Station. So nabook ko yung hotel na to sa Agoda. So medyo pricey yung mga hotel dito sa Singapore, no? Kahit nga yung mga cubes lang or pods, medyo mahal din yun. Okay, so itong bed ko guys, double bed. Tapos may mirror na medyo dim yung mirror na yan, hindi masyadong maliwanag. Tapos ayan yung aircon, may mga wall decors na ganyan. Okay, yan po yung mga wall decors. Then may coffee and tea making facility. So may complimentary 2 bottles of water. May mga nabili na rin ako kanina sa Marina Bay Sands. Premium coffee daw yan, Gotcha coffee. So try natin. So meron din silang safety deposit box. So naka key card naman sila guys. Yan. And may TV. So yung TV is about 24-inch TV. So ito, pasok tayo ngayon sa bathroom. So yan ang shower, malakas ang pressure niyan, which is a good thing. And the sink, merong liquid soap, and then the mirror, and ang toilet bowl. Tapos towel, tissue. So malinis at okay na sa akin ang bathroom na yan and toilet. So ito ang aking neighborhood guys, ang aming hotel during night time. This is the Teck Lim Rd. Yung side road. Okay, so yun ang quick room tour natin dito sa Butternut Hotel dito sa Teck Lim Rd sa Chinatown, Singapore.